Hello, what's up sa inyo mga ka-inspire? Uh, Diyan bitam, b Magandang umaga po sa inyo lahat mga ka-inspire no? uh, Today is uh, November 11, 2021 So, holiday ngayon dito sa Poland at uh, nagkaroon na naman ako ng pagkakataon para makapag-upload na naman po ng panibagong video natin Ayan. So, mga ka-inspire no Ah, uh, meron po sa akin na isang tanong. Meron sa akin isang uh, nag, uh, nag pm no sa akin ng uh, Messenger, sa akin uh, Facebook. Nagka uh, siyang katanungan sa akin mga ka-inspire no. Actually, uh, ito babasahin po natin yung kanyang uh, tanong. Ang sabi po niya sa akin ay Ang sabi niya sa akin, ang nagtanong po nito ay si Del, ha? si Del Ong. Miguel Sebastian Del Ong, ha. Sabi niya sa akin ka-inspire, sabi niya. Saan kayo ka-inspire nabili ng second hand na car dito sa Poland 'yan. Okay, so siyempre mga ka-inspire 'no. Pag may mga ganyang katanungan, uh, kailangan natin sana silang bigyan ng katugunan sa so, sasagutin natin yung mga ka-inspire. Pero bago 'yan mga ka-inspire, gusto ko po munang magpasalamat po sa inyo sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta sa aking mga vlogs. Sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta sa aking uh, YouTube channel. Thank you so much guys. At uh, meron lang po sana ako sa inyo na uh, ipapop up at uh, suportahan din po natin mga ka-inspire no. Ang uh, vlogger na si Tingyan, uh, vlogger in Poland, yan suportahan din natin siya guys kasi maganda rin yung kanyang hangarin mga ka-inspire no to inspire other people. Lalong-lalo na kasi sa galing po siya ng Hong Kong no Ayan, so sa mga tiga Hong Kong, sa mga nandito sa Poland, supportan din po natin yung YouTube channel ni Tingyan Vlogger in Poland dahil uh, gusto rin po niya makatulong. Nakakatuwa lang mga ka inspire kasi syempre 'di ba? Napakarami at meron po tayong mga lumalabas na mga kababayan na gustong maka makabahagi ng mga experiences nila. Na gusto nilang uh, tumulong sa mga kababayan natin na uh, may mga pangarap din sa buhay. Lahat, lahat kasi tayo may mga pangarap tayo sa buhay di mga, mga ka-inspire. Ayan. So Roland Rimulta rin mga ka-inspired Don't forget to subscribe I-subscribe nyo rin po siya Roland Rimulta uh, Yan po ay kasama natin Sa ating uh, trabaho no Kasama natin dito sa ating uh, company Si Roland Rimolta mga ka-inspire ay uh, mag 4 uh, years na siya dito sa Poland at ako naman ay uh, running for three years na rin po dito sa Poland. So napakarami natin actually mga katanungan mga ka-inspire na hindi po natin nasasagot kaya pasensya na po kayo mga ka-inspire ha kung hindi po namin lahat nasasagot ang lahat ng inyong mga katanungan sa aming mga videos kasi syempre ba, diba, medyo busy din sa trabaho lalo na uh, 12 hours kami lagi sa trabaho po namin hindi po kami nakakasagot ng inyong mga uh, pero pag nag-PM naman kayo sa aking sa messenger mga mga ka ka-inspire ay pag mayroon naman akong time, sinasagot ko na po yung mga tanong po ninyo na yan. Okay? So, yon mga ka-inspire, yung katanungan po natin kay Delong kanina. Pagbago ka lang dito sa aking YouTube channel, mga ka-inspire, in encourage you to click the subscription button dyan sa baba at syempre hit mo na rin yung bell button para updated ka sa mga videos na aking i-upload. Kung interesado ka sa mga bagay nito, sa mga katulad ng video na ito, mga inspire kung gusto mong magkaroon ng mga ideya at tips paano, anong mga sitwasyon namin dito sa Poland, just subscribe my YouTube channel at abangan mo yung mga next videos ko. So, ano pang hinihintay natin? Umpisan na natin yan. Let's go! Hello, what's up sa inyo mga ka-inspire? So ayun na nga mga ka-inspire no. Yung tanong sa atin kanina ni Delong. Okay, may galab shout out sa iyo Delong. Uh, gusto mo na rin ba bumili ng sasakyan? Okay. So ang unang-una natin gagawin mga ka-inspire at siyempre ise ko na rin mga ka-inspire sa inyo kung ano ba yung mga dapat papers. kung ano yung mga papers na dapat na uh, hahawa pa hawakan mo kapag ikaw ay bibili ng second hand na sasakyan dito sa Poland. All right. So let's go. Magsimulan na natin to. Okay. So, ito yung tanong mo sa akin, Delong, paano nga ba kami at saan kami nangakabili ng murang sasakyan dito sa Poland? Okay? So, ito na mga inspire Punta tayo sa inyong Facebook. Okay? So, pupunta tayo sa ating Facebook, mga ka inspire At syempre, hahanapin natin yung marketplace. Meron po tayo ditong marketplace, mga ka inspire Yan. Pag open mo ng marketplace mo, mga ka inspire ay syempre, i uh, pumunta ka dito sa Ah, uh, categories, yan categories ka pumunta. At i-search mo at i-type mo ang vehicles. yan vehicles, okay? I-type mo ang vehicles, yan So, siyempre, uh, i-filter mo siya. Ilalagay mo kung halimbawa, uh, ang price na gusto mo ay uh, ang ang kaya lang ng budget mo sabihin natin mga 2000 something like that or 1000 1500 ganun ako is, ako kasi nakas naka filters na kasi yan so i don't need i don't need to put it that, uh, anymore okay yan so ganito lang kasimple simple mga ka inspire kung saan ka lugar kung saan ka lugar na ano kung saan ka lugar na gusto mong bumili halimbawa Uh, nasa brood swab kalimbawa no so kailangan maka inspire yung yung address na ilalagay brood din no brood din para uh, yung mga makikita mo yung mga makikita mo na sasakyan is malapit lang sa iyo hindi mo na kailangan bumiyahe para uh, puntahan yung lugar na bibilan mo okay so i apply mo lang siya at lalabas dyan yung mga sasakyan na malapit na for sale dyan sa lugar mo. Okay? So katulad nito mga ka-inspire, mayroon tayong nakita dito na 2000 model sa halagang uh, two, uh, ito na lang mga ka-Inspire mas mukhang mas maganda to eh uh, 2500 sloty ayan. Ito mga ka-Inspire meron tayong nakita dito na 2500 sloty. Okay? Ang uh, bayad niya so listed 4 days ago lang siya. So kakapost actually kakapost lang wala pa siyang uh, isang linggo kakapost lang siya. So titingnan mo ngayon mga ka-Inspire yung kanyang description okay yung description yung description niya mayroon naman dyan translation i-translate mo lang so nakalagay dito for sale in a beautiful condition well kept with winter wheels new O oh, di ba 1.3 CDTI diesel 2004 model okay so ito mga Inspire no ah, napakaganda pa oh napakakinis oh di ba oh napakakinis Opel Corsa Astra so Meron naman diyan nakalagay, magme-message ka lang sa kanya, mag uh, mag uh, magtatanong ka lang sa kanya, pero actually mura'y inspiro, no, hindi ako pumapatol sa mga ganito, nakakaunti lang 'yung nakalagay sa description. Kailangan marami siyang uh, kailangan ang description niya is uh, pool, ano? Pull dapat yung description niya mga ka-inspire. Katulad nito, yan, okay? So ito, katulad nito, like this mga ka-inspire. In 1999, Peugeot 206, okay? So ganito yung nakalagay mga ka-inspire. Meron siya nakalagay na description about this vehicle. Yan, Driven, manual transmission, exterior, fuel type, good condition, engine, horsepower, clear history. Dapat ganyan mga ka-inspire yung at uh, titingnan natin. Pero okay naman yung una kanina, wala namang problema ito mga ka inspire Kasi makikipag-transaction ka naman eh, makikipagkita ka naman eh, makikipag-meet ka doon sa tao. So dito lang po kami naghahanap ng sasakyan na kung gusto kung ano kung uh, uh, kami ay bibili ng sasakyan. So ma, uh, ano ma mas, madali lang, simple lang ang pagbili at pagkikipag-transaction kapag bibili ka ng sasakyan na katulad nito, guys. Mga hindi ka mahihirapan talaga. Kailangan mo lang mayroon kang ah uh, passport, no? Meron kang passport or temporary residence card, okay? So ano ba yung mga papers na kailangan mo mga ka no? Okay, so isi ko naman sa inyo mga inspire yung mga papers na dapat ay uh, meron ka kapag uh, bibili ka ng sakyan na second hand. Alright, so unang-una mga ka no? Unang-una na titingnan mo at tatanungin mo doon sa iyong bibilhan is yung insurance kung kailan mag-expire yung iyong insurance. Kasi alam niyo kung bakit. The most important document that you will have mga inspire is yung insurance. Bakit? Alam mo kung bakit? Kasi mga ka-inspire, yung insurance mo, kahit one day lang yan, kahit one day lang yan na ikaw ay uh, napaso, o sabihin na natin, ngayon mo dapat i-renew yung insurance mo, pero hindi mo na i-renew. Ano? So next day ka pa nag-renew, alam mo ba mga inspire kung magkano ang iyong magiging penalty? 6,000 isloti or around seventy uh, 70,000 pesos. Which is pag nagpa-renew ka, nasa ano lang, nasa, se, nasa, nasa isloti lang. Pag magre-renew ka, one year na yon 649 na isloti. Pero pag ikaw ay na-penalty, napaso, hindi ka, nakapag, hindi ka nakapag-renew doon sa time na dapat na magre-renew ka, malaki ang penalty mo. 6,000 slot magiging penalty mo. So, napakahalaga ng insurance mga inspire. So, eto mga ka-inspire yung insurance natin. Actually, kakarinyo ko lang siya. Okay? Yan, kakarinyo ko lang siya mga ka-inspire. At uh, sobrang nakaka-bless, sobrang nakakatuwa kasi hindi man tayo nahirapan sa pagpaparin ng insurance. So, nailipat na rin sa atin yung nailipat na rin sa atin yung pangalan ng sasakyan sa insurance. Okay? So, yun yung pinaka-importante mga ka-inspire insurance ng sasakyan. Okay? So, pangalawa, Pangalawa mga ka-inspire, mayroon dapat kayong did of sale. Did of sale, okay? Okay, oh, so ito mga ka-inspire yung did of sale na rin. Yan. Okay. Dito, nakasaad dito mga ka-inspire yung, uh, yung uh, details nung, yung, yung may-ari ng sasakyan na nagbenta sa'yo. At yung details mo din na bumili. Kumbaga, ito yung, ito yung, uh, ito yung patunay na yung sasakyan na yung binili mo ay Uh, galing sa kanya at binili mo sa kanya okay so yan yung pangalawa nating documents na dapat na meron tayo pangatlo mga ka-inspire ito car inspection pero actually hindi naman ano to hindi naman uh, masyadong importante dito kasi kahit naman na uh, mapasok ka dito sa car inspection is uh, maliit lang naman yung magiging penalty mo okay so ito mga ka-inspire yung ating uh, style itsura ng ating uh, car inspection ganito yan so ganito siya yan, Sean. Ayan, so kakarin lang din natin siya. So, mag expire yung ating car inspection ngayong uh, November 8, 2022. Oh. So, one year. Ang binayaran naman po natin dito is an uh, eight, at uh, 89 is lang. Okay? 89 is loti. Ang pangapat mga ka is yung card. Yung parang passport. Ito yung, ito yun. Pagkari ito, ito yung ano, ito yung, uh, kumbaga, ito yung unang-unang uh, uh, card, no? Na itong sasakyan na ito, siya yung first owner talaga. Na siya talaga yung first owner ng sasakyan na binili mo. Dapat meron kang karta Puyas do PL. Karta Puyas do PL. Okay? Yung pangalan niya, siyempre, kailangan kitingnan mo rin yung Hanapan Kahanapan mo rin siya ng ID niya kung siya ba talaga yung nakapangalan dito. Alright, mga inspire. So, ganun lang kasimple. Meron tayong dapat na apat dokumento na makukuha doon sa may ari ng sasakyan na atin pong uh, bibilhin. Okay? Para hindi po tayo magkaroon ng problema. Okay? So, yon mga inspire yon Del, uh, Del Ong, ganun lang po yung kasimple ng pagbili namin sa sasakyan. Pero, mas better kung makahanap ka ng uh, mga car dealer. Actually, dito sa place namin, may mga car dealer dito. Pero, Uh, masyadong mahal kasi pag car dealer kasi no sila yung mga nagbabay and sell uh, medyo may patong na eh may, may medyo mahal na siya kaya hindi kami bumibili dyan actually okay so ganun lang kasimple delong gusto mong bumili ng sakyan tapos uh, maghanap ka lang sa marketplace na so napakasimple lang pero take note mga ka inspira kapag bumili ka ng sakyan kailangan kapag nakuha mo na yung sakyan ipalipat mo na kaagad yung pangalan mo sa registration ipapare ipapa transfer mo na yung pangalan mo sa iyo okay para wala ka nang magiging problema okay so ganun lang ha delong kasimple ng pagbili ng sasakyan dito sa Poland okay so maraming salamat po mga ka-inspire sa uh, uh, mga suporta ninyo at uh, ako naman po ay nangangako na hindi po magsawa na magbibigay ng mga impormasyon sa mga nalalaman ko at na-experience ko dito sa Poland. Maraming salamat po. God bless everyone and uh, hanggang doon na lamang po yung at may share. Sana delong ay na, nabigyan kita ng kasagutan doon sa tanong mo. Thank you so much guys. I love you all and God bless mga ka-inspire. Bye-bye.